Nats Kitchen, nagbabalik tayo magluluto ng talbos ng sitaw na may kamote at pritong isda. Narito ang ating mga sangkap: 2 basong tubig, talbos ng sitaw, pritong isda, 2 tablespoon salt, at kamote. Sa isang lutuan, pakuluan ng 2 basong tubig. Isunod na ilagay ang asin. Haluin. Isunod na ilagay ang kamote. Isunod na ilagay ang pritong isda. Takpan at lutuin natin ng 5 to 7 minutes. Pagkaraan ng 7 minuto, balik na rin natin ang ating isda. Lutuin ng 5 minuto. Takpan natin ulit. Pagkaraan ng 5 minuto, hanguin natin ang isda. At this point, luto na ang ating kamote. Isunod na ilagay ang talbos ng sitaw. Takpan at lutuin ng 10 to 15 minutes. Pagkaraan ng 10 minuto, haluin natin ang ating gulay. Ibalik ang pritong isda at lutuin ng 5 pang minuto. Pagkaraan ng 5 minuto, narito na ang ating talbos ng sitaw na may kamote at pritong isda. Nawa nagustuhan ninyo ang recipe na ito. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. God bless us all!